GB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Kayo ba'y madaling mapagod? Laging nanghihina ang inyong katawan? Lagi kayong nakakaramdam ng pananakit ng ulo o kaya'y sakitin? Patuloy bang bumabagsak ang iyong katawan? At syempre gusto ninyong magkaroon ng kalunasan? Ito na po ang programang para sa inyo, ang CMD Kalusugan at Kabuhayan. Hatid sa inyo ng MW Marketing, CMD, Trace Mineral Drops at ng Health Code International Corporation. Hello kay Ma'am Remy Faustino is watching, and also Ma'am Floriden Kalimlim. So, andito ulit tayo sa ating programa HCI CMD Kalusugan at Kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Nangungumusta sa inyong lahat, mga listeners natin ngayon, mga nanonood sa Facebook Live. Kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan, and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. Okay? Ulitin ko yung aking text hotline. It's 0939-9040717. 0939-9040717. Hello kay Ma'am Telma Ebdani is watching. Oo. Kumusta po kayo, ma'am? So, eto ngayon, meron akong tatawagan na pagkukwentuhin natin. Sila po yung center natin sa Verac, Catanduanes, si Mr. Ray Cabal, para mag-share ng kanyang experience sa paggamit ng ating produkto. Okay. Eto yan. Tinatawagan na natin. Hopefully, ay maging clear yung ating interview. Hello, good evening, Sir Ray. Ayan, ang naririnig natin ngayon is Mr. Ray Cabal. Sila po yung center natin, stocking center natin sa area ng Catanduanes. Hawak nila yan, Catanduanes area. At alam ko, madami siyang mga kwento ng kagalingan. Ano ba yung experience nila dito sa paggamit ng ating product? Pero Sir Ray, Mr. Ray Cabal, nasa linya po. Mag-greet ka sa mga natin, sa mga listeners, kasi 5 istasyon mapapakinggan yung ating programa ngayon. Yes po, good evening po. Ate Mel, sa lahat ng mga nakatuning dyan sa iyong program. Siyempre sa lagi nakabang dyan sa CMD Kabuhayan at Kalusugan natin dyan. Good evening po sa lahat. Ako nga po pala si Ray Cabal. Kami po dito ang stockist ng CMD dito po sa San Pedro, Verac, Catanduanes. Ayan, pero yan sa mga, alam ko malakas ang natin dyan sa area ng Catanduanes, ang DCGB, Legazpi. Yes po, Ma'am Mel, malakas po dito ang DCGB, lalo sa mga upland area po dito. Rinig kami yung mga radio station po. Oo. Pero ilang taon na po kayo, Sir Ray, dyan dito sa HCI Biz? 12 years. Wow! Kami dito, Ma'am. 12 years, oo. Pero, kwentuhan mo naman yung mga listeners natin, yung mga nanonood sa atin sa Facebook Live. Bakit kayo napasok kay Health Code International? Yes, Ma'am Mel. Kaya nakapasok kami dito sa Health Code International dahil po ang aming, ulang-una yung aming family, ulang-una, naging stroke po yung aking biyanan. Oh. Then, na-introduce po sa sister-in-law ko yung product po ni Health Code International. Mm-hmm. Then, nagpatuloy po kami ng una po, user pa lang. Then, kaya kami napunta din dito po sa Health Code dahil din po sa aming upline. Si Ma'am Cathy Credo. Yes. So, dati user kayo, later on naging pusher. Yes, Ma'am Mel. Naging user, then naging pusher na rin ng ating product. Okay, so alam ko naman, Sir Ray, hindi naman kayo magtatagal dito for 12 years kung hindi niyo talaga na-prove na maganda yung ating product. Sa family niyo po, mismo sa inyo dyan, ano ba yung masyadong talagang grabing natulungan sa inyo when it comes to health?
Yes po, Ma'am Mel. Unang-una po, ako po, halos simula po nung bata, ako po ay isang asthmatic na tao na laging ang nasa bulsa ay yung mga gamot sa asthma. Kaya halos matagal ko pong dinala yung sakit kong asthma. Hanggang sa nagkaroon ako ng asawa, minsan nga po, nahihiya ako sa asawa ko kasi tumutunog yung lalamunan ko lang dahil sa asthma. Ay, grabe. Opo, talagang grabe yung asthma ko noon. Then, hanggang nag-take kami ng product noon, tuwang-tuwa po ako noon dahil nung naka-take na ako ng CMD pa lang tayo noon, Ma'am Mel. Oo. Naramdaman ko na yung lakas ng product natin. Talagang gumanda na agad yung pakiramdam ko. Yes. Amazing. At the same time, Ma'am Mel, sa tagal namin dito sa Health Group International, Oh. laking pasalamat namin dahil nagkaroon kami ng baby, ng CMD baby. Ayan. After 10 years. Oo, sa mga listeners natin, sila po kasi yung nung nag-join dito, yung talagang 10 years na hindi sila nagkaka-baby, di ba? Sir Ray. Talagang- At naalala ko pa yun, umiyak-iyak pa nga si Madam, si Wifey doon sa Beijing, China dahil wala kayong baby. Opo. So amazing. Talagang, sabi namin, Ma'am Mel, nung pagpunta natin sa China, nung nagkaroon tayo ng travel incentives, talagang aakyatin namin yung pinakataas ng Great Wall of China para magkaroon lang kami ng baby. Naakyat nyo yun? Yes, Ma'am Mel, naakyat namin yung pinakataas noon. Kami hanggang kalagitnaan lang. Oy, talagang made in China talaga yun si Iman. Yes po. Oo, Ma'am Mel. akalain mo yun, 10 years na, walang baby, tapos ilang weeks lang pag-uwi natin, weeks lang ba yun na positive? Opo, ang bilis lang talaga ng pangyayari kahit po kami na nabigla nun na talagang pagpa-check up niya doon sa kanyang OB, sabi niya nga, parang meron siyang myoma. Oo. Pag-test sa kanya nung OB niya po, baby na nga, halos tuwang-tuwa po kami. Kaya po, ngayon yung baby namin CMD baby yun. yes, 3 taon na po and 5 months, talagang very healthy. Very healthy. Saka very smart. Sakit-sakit. Yes. Oo, very Talagang smart. Wala po siyang mga vitamins, walang mga doktor, talagang natulungan po ng ating Power product. Trio. Yes, Pero the dyan Power sa Trio. kasi kayo yung center, dyan sa Vera Catanduanes, alam ko, hindi naman gaganon kalaki yung sale nyo kung hindi talaga na-prove ng mga tao yung kagandahan ng ating product, di ba? Yes po, Ma'am Mel, talagang dito po sa probinsya ng Catanduanes, talagang sinishare po namin yung kagandahan ng ating produkto. Nag-iikot din po ako dito sa mga barangay dito po sa probinsya ng Catanduanes. Then, syempre po talagang number one, sini-prayers po namin, talagang humingi kami ng guidance sa taas kay Lord na i-guide yung mga tao dito na magpunta dito sa ating mga center. Oo. So, amazing talaga yung ginawa sa atin. Pero ngayon na alam naman ng mga tao, iba-ibang health problems na tutulungan ng ating product. Kaya nga minsan, kahit yung mga doktor dyan sa Berak, ang tawag na sa iyo, si Doc. Opo. Minsan nga po, pag nagkikita ko sa labas, tinatawag ako minsan, Doc. Kahit sinasabi ko sa kanila, na hindi naman ako doktor, sabi nila, doktor ka na din kasi nakakatulong ka sa may mga sakit, sa may mga karamdaman. Yan. Sabi ko sa kanila parati. Oo. So, talagang, itong mission natin to, Sir Ray, talagang binibless tayo ng ating Panginoon. Nakalain mo yan na kahit na lockdown dahil sa COVID-19, yung mga center natin ay patuloy na binabalik-balikan ng mga tao yung ating produkto. Oo. Opo. Grabe, Yes, Ma'am Mel, kahit po nung katagsagan ng COVID dito, talagang iniikot ko pa rin sila, talagang nag-deliver ako sa kanila para po maka-avail lang sila ng product natin, yung mga users natin and members natin na dito po sa CMD. At ang alam ko, madami rin ba nag-positive dyan sa area ng Catanduanes? Opo, Ma'am Mel, sa ngayon po, meron pong mga positive po dito ngayon. Mhm.
Kaya sa mga listeners po namin, ingat-ingat po. Ingat-ingat po tayo. Kasi totoo pala yung yung sinabi ni Dr. Mike Navera that COVID will stay tomorrow, the next day, masanay na tayo, nandiyan talaga yung COVID-19. Pero sabi niya, follow the health protocol. Pero ito yung pinaka number 1, palakasin ang immune system. Huwag pahinain ang immune system. Opo. Oo. Talaga po, dapat laging malakas ang immune system natin. Yes, oo. At saka ang nakakatawa sa atin, 'di ba, dati pare-parehas yung kwento ng buhay natin, nadikit tayo dito dahil sa mga health problems natin. Dumating ang time din tayo basta-basta nagkakasakit. Opo. Di ba? Talaga. Oo, ang lang pala, kailangan lang talagang palakasin ang immune system, di ba? Ibigay sa katawan natin yung mga kailangan ng ating mga cells. Yun na tamang tulog, tamang nutrisyon. Kaya swak na swak po, The Power Trio, talagang subukan po ninyo at malaking tulong para gumanda uli yung health ninyo. And of course, syempre importante yung tayo, nag-exercise. Buti dyan sa Catanduanes, nakakapag-outing pa kayo, di ba, family? Yes po, Ma'am Mel. Medyo nakakalabas-labas din po. Medyo nakakapag-swimming din. Oo. Siyempre, kailangan yon. So, dito, Sir Ray, ang talaga natin, nakuha natin dito, good health. Kaya madalas sabihin ko, kung healthy ang pamilya, take Power Trio, mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take Power Trio to restore the health. Pag na-restore na, wag basta-basta tanggalin because these are nutrients na kailangan po ng inyong mga katawan. Kaya doon sa mga listeners po namin ni Sir Ray, na kung may mga sakit kayo, halimbawa may hypertension, diabetico, may sakit sa puso, may asthma, may cancer, ibig sabihin po hindi kayo healthy. Naku, mag-Power Trio po kayo. Pero Sir Ray, maganda yung nangyari sa atin, di ba, na nung tumulong tayo sa mga tao by spreading the good news, by handling center, binigyan tayo ni Lord ng blessing na gumanda yung ating kabuhayan. A business na, 'di ba? Hindi natin sukat akalain na someday eto na yung experience natin. Ano yung mga na-avail ninyo dito in your 12 years dito sa Health Code International? Anong nangyari sa inyo when it comes sa kabuhayan po? Yes po, Ma'am Mel, dito po sa Health Code International, sabi nga natin yung mga pangarap mo, talagang matutupad mo. Yung mga pangarap mo noon, halos ngayon po, nangyayari na. Ano po? Tulad yung sa health, gumanda yung mga health namin. Then nagkaroon pa po tayo ng mga travel incentives at Ma'am Mel, yung sinasabi ko sa kanila, yung pangarap natin na minsan, yung nakikita ko sa pelikula lang yung cruise ship. Oo, nakasama ka nun, Yes po, Ma'am Mel, nakaranas. Singapore cruise. Opo. Travel abroad and local po. Halos libre po yan dito sa ating company, the Health Code International. Kaya po sa ating mga listener, yun yung sinasabi ko, when it comes to your health, take Power Trio. Then, do our business para, sabi nga din, to share good health and para mas maging okay din po yung ating kabuhayan. Oo, of course, hindi namin po, sa mga listeners namin, sa mga nanonood sa amin sa Facebook Live, HCI Best is a business with a heart. We need to help people. Health at kabuhayan ang hati dito. So, of course, we need distributor, we need retailer, we need business partners. Pero, yan, nakita ko, meron ka ng brand new car. Yes po, ate. Ma'am Mel, talagang ito nga yung sinasabi ko doon sa aking wife. Sabi ko, pangarap ko lang itong pick-up na to, itong Toyota Hilux. Oh. Yun po, dinadrive ko na, na-enjoy ko na. Di ba Po, nakaka-area na po ako, nakakaikot na po. Hindi katulad nun nagmamotor. Motor lang, umulan, uminit, makapag-area lang, makashare ka lang nung mga product po natin. Ay, grabe talaga. So, ipagpatuloy natin yung ginagawa natin. Alam, ang maganda dito sa Ray na-experience ko dito, na kahit mapagod tayo, nagpunta ka sa ibang lugar, sa barangay, kung saan-saan man, na spreading the good news, kahit napagod ka, pero end of the day, andun yung feeling of fulfillment. Yes po. Oo, dahil tumulong ka eh. Yes po, yes po. Oo. Lalo na pag bumalik ka dun sa area,
Ma'am Mel, talagang andun yung pasasalamat nila, na gumanda yung pakiramdam nila, gumanda yung mga tulog nila, nawala yung mga aray-aray sa katawan nila. Oo. Napakasarap na feeling dun eh. Ayan, oo. Talagang yung gano'n ng kaya naman, kahit even me, akala ko noon, sabi ko pag nag-senior citizen na ako, magre-retire na ako. Pero hindi mo pa rin pala pwedeng gawin kasi alam mo, kailangan ka ng mga tao. 'Di ba? Ang importante ay healthy tayo at patuloy tayo sa pagtulong ng mga tao. Lalo na ngayon na 90% ng population ng Pilipinas may problema sa kalusugan. Oo, hello dyan sa mga batchmate ko, Mr. Erson Nares and yan si Professor Edson Navera. O yan, mga ito si Professor Navera, talagang power trio talaga sila sa Ray, dyan sa area ng Kamalig. So, ang bilis ng ating oras. Oo. Anong mai-inspiring message mo sa Ray Cabal, ang ating center, Stocky Center, sa area ng Catanduanes? Anong maipapayo mo sa mga makakapakinig, sa mga nanonood sa atin sa Facebook Live? Yes po, sa ating mga listeners sa Facebook Live, dito po sa ating radio program, ang maipapayo ko lang po sa inyo, pagdating po sa produkto ni Health Code International, huwag po kayong magdalawang isip na bumisita sa ating mga center. Kasi po talagang proven and tested po ang ating produkto. Kaya pagdating po sa health natin, sabi nga, health is wealth. Yan po ang tanging kayamanan natin na dapat natin pag-ingatan. Kaya bago po kayo gumastos ng pagkalaki-laki, kung takot kayo magpa-opera, may mga hypertension, may mga diabetes, subukan niyo po. Sabi ko nga, hindi mo na ginagamit minsan yung subukan, gamitin mo na agad, uminom ka na agad ng Power Trio, CND, CDF at Supreme Juice, Ma'am Mel. Oo, talaga. Kami po ay alagang Power Trio. Kaya naman last time, sabi nung minsan ay wasing si Pokot, sabi niya, 8 years ago, nakita kita, iba yung aura mo. Sabi ko, ngayon sabi niya, bakit parang mukhang bumata daw ako? Sabi ko, 8 years ago, ang ginagamit ko CMD pa lang. Ngayon, Power Trio na. So, maraming salamat, Miss... paki-announce yung center niyo po. Yes po, sa mga nakikinig po dyan, ng mga taga-Catanduanes, ang ating CMD Center po, nandito po yan sa Barangay San Pedro, Virac, Catanduanes. Sa likod lang yan ng Blossom's Drugstore, o sa harapan lang ng Solovel Travel and Lodge. Then sa San Andres, meron din po tayong CMD Center, nasa Barangay Divino Rostro, Sabang Site, San Andres, Catanduanes. Ayan, Mr. Ray Cabal, maraming salamat sa very inspiring message mo at pagsishare mo ng magandang kwento mo tungkol dito sa ating mga produkto. And of course, syempre yung business side kasi maraming naghahanap ngayon ng magandang kabuhayan. So, maraming salamat po. Okay, bye-bye po. So, ayan, sa mga listeners po natin, yung napakinggan natin is Mr. Ray Cabal. Sila mag-asawa mismo ang nag-handle ng CMD Center sa area ng Vera Catanduanes, San Pedro, Vera Catanduanes. Anyway, kung may mga dagdag na tanong, eto uli yung aking text hotline. Text lang po, idad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Idad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline 0939-904-0717. At for the meantime, eto muna yung ating mga outlet, mga center po. Okay, para sa area ng Calbayog City, hanapin lang HCI CMD Office at ground floor, Camino Building, Magsaysay Boulevard, Calbayog City, malapit sa Silmar Pharmacy, harapan lamang ng Christian Gift Shop. Sa area ng Masbate, hanapin the HCI CMD Office at second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, harapan ng Banco de Oro, Ma'am Regine Atibago sa Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City, Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, at si Ma'am Gina Medalla, San Fernando, Ticao Island. Now, sa mga listeners natin sa 98.9
OKFM, Daet, Camarines Norte. Hanapin po 8 CICMD Center at second floor, Hugilon Building, Purok 2, Barangay Parang Jose Panganiban. CMD Center at Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, near Giselle's Garden. CMD Center at corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Capalonga, Camarines Norte at sa Purok 8, Poblacion Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Now sa area ng Camarines Sur, hanapin po ang ating CMD distributor, Ma'am Cathy Sasil, Binanuan, Karamoan, Kamsur. Meron tayo sa 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, Durtue Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur, CMD Center at second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atop JC Marketing, CMD Center at L&L Building, Bolalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, at sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur, harapan lamang ng Regal Plaza Hotel. Sa area ng Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, CMD Stockist Center, San Pedro, Vera Catanduanes, at sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Sa Sorsogon, hanapin lang 8 CICMD Center at second floor, room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balugo, Sorsogon City, harapan ng Iglesia ni Cristo. Mr. Christopher Olaso, Milyabas, Pilar, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsal Imperial Marketing, Donsal, Sorsogon. Andyan din po si Ma'am Wenelin Fuentes, Purok Cadena di Amor, Comadcad, Castilla, Sorsogon, malapit sa Barangay Hall ng Comadcad. Ma'am Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. So First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbado Street, Purok 1A, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. CMD Center at second floor, Center Point Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Mertel Neo sa Artist Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Ma'am Eme Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Ma'am Michelle Biesca, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue at top GW Hardware. Now, dito sa second district of Albay, Mr. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay. Mr. Toy Dahat, Toy Gen, General Merchandise, Purok 3, Itba, Manito, Albay, at CMD Center at second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, at top Denver's Computer Shop, harapan ng LCC Supermarket. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Libianos Residence, number 14 P. Borgo Street, Ilao 3, Daraga, Albay. Ma'am Eden Bardalo at 377 Purok 5, Barangay 1, EM's Bayo, Legazpi City. Ma'am Lisa Longasa, Ma'am Kilwan, Legazpi City. Ma'am Milet Hiroy, Binanuan, Legazpi City. Mr. Arsenio Bremia, Purok 1, Barangay 32, San Roque, Legazpi City. Andiyan din si Mr. Felix Lopez sa Anislag Market at Vegetable Section. Mr. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Ma'am Nora Aison, Puro, Legazpi City. Now sa area na... Ayan, dagdag tayo sa area ng Libmanan. Mr. Pedro Villanueva sa Mambolo, Nuevo, Libmanan, Camarines Sur. Si Ma'am Julie Luna, Barangay Maysoran, Karamuran, Catanduanes. At dito na tayo, ako na nga, i-voice ko na lang
sa area na yan. Jeremias, Balia, Jerry Store, Santo Niño, Santo Domingo Albay, Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bolabog, Dapdap Pilar, Sorsogon. Sa area ng 3rd District o Balbay. Ma'am Sonia Pereña, ground floor Kamalig Market, Evelyn Austero, Taladong Kamalig Albay, Ma'am Rexy Sardeñas, Sardeñas Store beside LBC Office, sentro ng Ginobatan, Ami Canseco sa Boardwalk Service Center Market Site UAS, Susie Dizon, care of Uchapayo Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi, CMD Office at 2nd floor sa Palicio Building sa Palicio Street, Basod, Polangi, Albay, sa 2nd floor, Kililan Building, San Jose Street, Now Ligao City beside PNB Ligao, sa Liantos Building, Parok Mayamaya, Magsaysay Street, Barangay 3, Piodoran, Albay, Hill Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay, Lorly Rafael, Trabisha, Ginobatan, Albay, Jose Ababaw, San Juan Street, Centro Oriental, Polangi at si Mariel Sabasa, Purok 7, Badian, Uwas, Albay. So ayan sa mga listeners natin, ubos na yung ating oras. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Sana po ay natugunan ang ating misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Again, ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat. Inyong napakinggan ang programang CMD, Kalusugan at Kabuhayan. Makinig po tayo muli sa susunod nating pagsasama-sama. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Pandesal. Ito naman ang